Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh at magandang araw sa lahat ng mga kababayan namin na nanonood. Ang tanong po ngayon, may nagtanong sa atin at ang kanyang katanungan ay ano daw ang pagkakatulad ng Islam sa Kristyanismo? So ang sagot natin dito, mga kapatid, mga kababayan, tulad ng Seventh-day Adventist, ang mga Muslim ay hindi rin kumakain ng baboy. Tulad ng Iglesia ni Cristo, ang mga Muslim ay naniniwala rin na si Jesus ay propeta lang. Tulad ng mga madre ng Roman Catholic, ang aming mga kababaihan ay naghihigop din. At tulad ng Santo Papa, na nagdarasal din na nakatira pa. At tulad ng mga born again, bawal din sa amin ang mga rebulto. At tulad ng Jehovah's Witness, iisa lang din ang aming Diyos. So yan ang pagkakatulad ng Islam sa Kristyanismo. Parang may mali, Parang may mali. Teka, i-review natin, Tulad ng Seventh-day Adventist, hindi kami kumakain ng baboy. Tulad ng INC o Iglesia ni Cristo, si Cristo sa amin ay propeta lang. Tulad ng Roman Catholic na mga madre, ang mga babae namin ay naghihijab. At tulad ng Santo Papa ng Romana Katolika, kami ay nagdarasal ng nakatira pa. At tulad ng born again, mga born again Christian, bawal sa amin ang rebulto. At tulad ng Jehovah's Witness, iisa lang ang aming Diyos. Subhanallah. Parang may mali, So, ibig sabihin, pag kinumbine mo yung lahat, halos kapareho na ng Islam. Pag pinagsama-sama mo yung lahat ng kanilang argumento, ang kalalabasan ay halos kapareho lang ng Islam. Subhanallah. Mag-isip-isip kayo, mga kababayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.